Okay, babaro, may karo kami papayas. Pampaluto ya. Pampahinog ito, pampahinog. Kaya hindi ginagalaw yan. Ito, kaya yan na lang ang tira. Kasi, pang tinola. Tumutubo na yung malunggay ni Junjo. Ang malunggay, baw. Joe. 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 Dinan. Panito ganta ka. Ayan, ikaw kuha na ng ko. Hindi mo lagay. Malmalag. Ang tulaya. Tali matak ng layan. Sigurado ka? Talando ah? Sipisi mo ba? Sige. Hindi niya lain eh. Daddy, kaabay ito lang. Malakin. Kambabarong ka mo, Jo. Walay dalan na dalan. Nga pala, dugalatan, Jo, tayo hindi natin maubos. Apat lang tayo ngayon. Wala yung mga kapitbahay. Papanis lang. Salamat. Huwag magtatampo. Kambabarong. Bubunga yan ulit eh. Dami pa yan, oh. Huwag pipitasin. Papahinog. Sarap. Waiting. Thank you. Sarap naman.